Koblax, kalderita tayo sa maulang panahon mga Koblax. So, pinapalambot ko pa kasi medyo matigas tong baboy. Tapos lagyan natin ng konting sili mga Koblax para kumakagat ng labi mga Koblax. So, yon, palambutin muna natin. Wow! So mga Koblax, kung di ka pa napagpapalo dito sa i-follow naman po at pa-support naman and my YouTube channel, Edmar TV. Pa-subscribe and click na din ang bell button para updated kayo sa mga bagong video. Okay! So, Koblax. Papunta na lang kayo sa YouTube channel ko mga Koblax sa full video nito. Ilalagay ko yung link dito. Sige, see you na lang sa YouTube channel ko. Okay.